Base sa temang aming napagkasunduan, patutunayan ko na ang mga rebulto ng relihiyong Romano-Katoliko ay hindi mahalaga ayon sa Biblia. No? So bilang pagpapatunay niyan, bilang pagpapatunay sa tema na aking ipinisenta, babasahin ko po ang talata sa Isaiah chapter 44 verse 9. No? Sinasabi dito, walang kwintang tao ang mga gumagawa ng rebulto. So, yung tao na gumagawa... Wait lang. Stop the time, no? May maingay yung mic. May naka-open yung mic. Pag-mute din iba. Ayan, okay na. Sige, Mon. Okay. So, ang sabi dito sa Isaiah chapter 44 verse 9, walang kwentang tao ang mga gumagawa ng rebulto. No? So, yung tao na gumagawa, walang kwenta. No? Ang rebulto na ginawa, wala ding kwenta. So, ibig sabihin, hindi ito mahalaga kasi walang kwenta. No? Ngayon, ano naman ang tawag sa tao na luluhod sa rebulto? Mas lalong walang kwenta. No? Ang papa hindi pang lumuluhod hinahalikan pa. No? Hinahalikan pa. Lalong walang kwenta ang papa sa Roma kung ganun, lalabas. Actually, may katunayan na po dito. Yan, papa yan. Yan, papa yan. Para sa kalam lang ng yung rebulto na yan, yung kako na yan, hinahalikan ng papa. Ito pa. Sa mga tagapakinig natin ngayon, ito, baka sabihin nyo nag-iimbento lang ako. So, itong lahat, nasa Katoliko ito. Itong papa, leader ito ng Katoliko. Pati ito. So, maliwanag sa ating tema, ang maliwanag na pinapakita na kabilang ang papa sa mga walang kwentang tao. Kasi, hindi lang ninulura ang rebulto, pinahalikan pa. So, kasali dyan ang papa. No. Isama na natin ang mga apolohista. So, ganyan din naman sila. Yung leader niya, lumuluhod, humahalik. Hindi ganyan din ang mga apolohista. No? Mga apolohista ng Iglesia Katolika. No? Lahat sila, ang sabi ng Biblia, mga walang kwenta. No? Ngayon, bakit sinabing walang kwenta? Basahin naman natin ang sinabi ng isa pang propeta. Ang sabi ni Propeta David na hindi tinuturo ng mga pare, kasi talaga naman sa 12 years kong pagiging Katoliko, hindi ko pa ito narinig kailanman sa pare na tinuro. No? Sabi ito ni Propeta David sa Awit 115 verse 4. Ito yung definition ng mga ng Diyos-Diyusan. No? Ginawa sa gintot pilak ang kanilang mga Diyos. So, mga Diyos ito na ginawa. So, ibig sabihin, hindi ito ang gumawa, kundi ginawa. Ginawa itong mga Diyos. Sa kanila yung mga kamay nitong tao ang nag-ayos. So, ang nag-ayos, mga tao. So, inayos lang ng tao itong Diyos na ito. So, alam naman natin na isa ang Katoliko sa mga kinatuparan nito. Bakit? Ang Diyos nila, ginawa ng kamay ng tao. So, anong klaseng Diyos ba ang mga ito? May kamay, hindi nakakatangan. Sa verse 4 nito, Awit 115. May kamay, hindi nakakatangan o hindi rin nakakahawak. O ibig sabihin, tamad. Tamad ang mga Diyos ng Katoliko na rebulto. Tamad at walang trabaho. Kasi may kamay, nakakahawak, tamad, walang trabaho. May paa, hindi may hakbang. Di tamad talaga. Batugan. No? Pabigat. Pabigat kasi binubuhat. May paa, hindi makalakad. So, binubuhat, tamad. May tainga, hindi makarinig. Ibig sabihin, bingi. O, bingi. May mata, hindi nakakakita. Duling. Ay, bulag pala, bulag. May mata, hindi nakakita, bulag. Tapos, sabi sa verse 8, ang gumawa sa kanila, lahat sila ay katulad ng kayong Diyos na ginawa. Mga walang kwenta. No? So, ibig sabihin, hindi yan mahalaga kasi wala ngang kwenta. So, inutil. Walang silbi. So, walang silbi ang rebulto na Diyos ng mga artisi.
Sa ibang salin, sa ibang salita, mga disabled, paralyzed, no? Pwede pa rin natin sabing abnormal. Abnormal kasi may mata, hindi nakita, may kamay, walang trabaho. Mongoloid din. So yan ang mga Diyos ng mga pari ng Katoliko Romano. Ngayon, alam naman natin kung bakit tinawag na walang kwenta ang mga rebulto. Balik na naman tayo sa Isaiah 46 verse 9. No, alam naman natin na walang kwentang tao ang gumagawa sa rebulto. No? Ano naman ang sabi ni Prophet Isaiah sa mga taong sumasamba? Ganito. Yung mga sumasamba sa mga rebulto. Ipagpapatuloy natin ang basa. Ang sabi sa sunod na talata, mga bulag at hangal, no? Ang sumasamba sa mga ito. So yung sumasamba sa rebulto, no, na ginawa ng walang kwenta na rebulto, sinasambang, sabi ni Propeta Isaiah, mga bulag ang sumasamba nito. At hangal, no? Hangal ang mga sumasamba nito. So bulag na, hangal pa, no? Hangal na, bulag pa. Yan ang gawain ng Papa, yan ang katangian ng Papa na ayon sa Biblia. So, talagang walang kwenta. Mula sa Papa sa Roma hanggang sa mga apologista, no? Hanggang sa mga sakristan. Lahat pala sila mga walang kwenta. Ulitin ko, mga walang kwenta. No, hindi pa tayo tapos. Sa verse 18, sabi dito, ang mga taong gayon ay mga mangmang, no? At hindi inuunawa ang kanilang mga gawa. So, mga mangang. Ngayon, dito na sa Isaiah chapter 44, Isaiah chapter 45 verse 20, ang sabi dito, halika kayong lahat ng mga natitirang buhay mula sa lahat ng bansa, no? Kayong mga mangmang na naman, na nagpapasan ng mga imaheng kahoy. So yung nagpapasan pala ng nasarinong negro, mga mangmang pala yun ang sabi ng Biblia, no? Lahat ng mga nagpapasan ng mga nagpapasan ng imaheng kahoy, kagaya ng nasarinong negro, at dumadalangin sa mga Diyos-Diyosan na hindi makakapagligtas. Ang mga taong ito ay walang nalalaman. So yun ang sinasabi ng Biblia. Ngayon, puntahan naman natin ang mga sabi-sabi ng iba. Meron kasi tayong balita, mga bali-balita, no, sa TV, na ang Birheng Maria daw, ang rebulto daw ng Birheng Maria ay nagmimilagro. Lumuluha. No? Lumuluha daw ng dugo. Ngayon, tingnan natin kung totoo yan. Meron ako ditong dala. Ito. Rebulto ni Mama Mary. Tingnan nyo mga kapatid. Rebulto yan ni Mama Mary, no? Ang sabi sa balita, lumuluha daw ito ng dugo. No? Kaya pag ito nasaktan, ibig sabihin, luluha ito ng dugo. No? Kahit na hindi dugo, pag lumuha ito ng gasolina, sasambahin ko rin ito. So, tatry natin, no? Ito. Try natin yung pupukin ng ulo. Uhi. Tingnan niyo mga kapatid. Hindi lumuluha, no? Hindi lumuluha. Oh. Pupukin natin yung ulo, yung kabila. Oh. So, kung makikita niyo mga kapatid, ano? Walang luha na lumalabas. No? Walang luha na lumalabas. So, ibig sabihin, hindi pala totoo ang mga balita, no? Yung sinungaling din yung mga nagbabalita na yon na sinasabing lumuluha daw, nagmimilagro. Pag ito nagmimilagro, kung totoong nagmimilagro ito, dapat makakaiwas ito dito. Bakit hindi nakakaiwas? Sa pula, dito sa ulo, pinupukpok ko. Bakit hindi umiiwas? No? Ito ang sinasabi ni Propeta David. May mata, hindi nakakita. May kamay, walang trabaho, tamad. May paa, hindi nakakalakad, hindi tamad talaga. So, ibig sabihin, itong rebulto ng Katoliko. So, ibig sabihin ito, wala itong kwento mga kapatid, no? So,
napapatunayan ko ngayon na itong rebulto ng Katoliko, lahat ng mga rebulto ng Katoliko, hindi lang ito, mayroon pa silang tinatawag na Papa. Kasi ito, mama ito eh. May tinatawag pa silang Papa. So ito, walang kwinta. Yung Papa din, alam ko wala yung kwinta. No, na rebulto. Yung nasa loob ng simbahan ng Katoliko na tinatawag nilang Papa Jesus. So, wala yung kwinta. Ngayon, 3 minutes pa, ano? So, i-summarize natin ang mga katangian ng Papa sa Roma, no? Ayon sa binasa natin sa mga talatang Biblia, no? Una, bulag. Bulag ang Papa sa Roma, no? Hangal. Hangal din ang Papa sa Roma. Base sa mga talata ng Biblia, walang kwenta. Wala ding kwentang Papa sa Roma, no? Walang kwenta, tandaan nyo na yung mga kapatid. Lahat ng mga nakikinig ngayon, dapat nyo maintindihan yan, lalo na ng mga Katoliko, no? Walang kwenta po ang Papa sa Roma. Humahalik sa kahoy. Tingnan nyo, ito, oh. Ito pa. Malaking ebidensya yan, mga kapatid. Humahalik sa kahoy. No? Mangmang. Walang alam. Sabi ng Biblia yan, hindi ako lang sabi niyan, no? Binasa ko yan. So, ano naman katangian ng Diyos ng Romano Katoliko? Yung mga Diyos na rebulto. Una, tamad. May paa, hindi nakakalakad. So, tamad. No? Bingi. Bingi. May tainga, hindi nakakarinig. Bingi. Bulag din, bulag. May mata, hindi nakakita. So, bulag. So, walang kwinta. No? Walang kwinta. Nilulura, pero walang kwenta. Hinahalikan, pero walang kwenta. Walang silbi. Yung walang silbi. Disable. Last 2 minutes. Mon, nagsasalita ka ba, Mon? Nagsasalita ba si Mon? Mon, hindi ka marinig, Mon. Pero ako, Admin Sis po, maririnig mo ako? Narinig kita, Okay. bro. Siya lang, Okay, sige. siya lang hindi ko marinig. Ayaw ng Diyos eh. Nandyan na? Okay na. Nandyan Okay, na, yan. Admin Sis po. Okay, you have 1 minute and 20 seconds, bro. Doon sa hindi ko narinig. Okay, pakiulit mo yung sinabi mo. Ano ba yun? Yung huli kong narinig yung mga Diyos-Diyosan tamad ganon. Pwede na i-wave. Oh, wave mo na yan. Ulitin ko na lang. No? Sige, ulitin mo na lang. No? Yung mga katangian ng Diyos ng Romano Katoliko, unang-una tamad. Kasi may paa, hindi nakakalakad. No? Bingi din kasi may tainga, hindi nakakarinig. May mata, hindi nakakakita, di bulag din. O, ibig sabihin, walang kwenta yan. Inutil din yan. Kasi pabigat yan pabigat. Walang silbi. Oo. Salita ko. Wala ba? Naririnig kita, Mon. Narinig ba ako? Oo. Nakikininig kita, bro. Sige, tuloy mo lang. Okay, no. Check mo nga. Paano hindi matuloy yung debate na to? Wag naman, Pastor Simaya. Inunahan mo pa eh. Okay, Mon. Andiyan ka pa ba? Dito pa ako. Hindi ba ako narinig? Nakirinig ka. Hindi ka naman nagsasalita eh. Pwede. Time na. Time na rin eh, oh. Hindi, time na rin, bro. Okay, Time na rin eh. Oo. Sige. Okay, salamat sa yung sa yung unang tindig, no? At bigyan ko ng 10 minutes si bro
Alvin, no? Na para sa cross-examination. Bro Alvin, ready ka na? 10 minutes. Ready na, Mr. Moderator. Okay, timer starts now. Thank you very much, Mr. Moderator. Ang unang kong tanong sa iyo, Mon, showdown, yung topic mo dyan na sinasangayunan ko, yun ang pagdedebatihan natin, rebulto ng Katoliko ay hindi mahalaga ayon sa Biblia. May mababasa ka, rebulto ng Katoliko sa mga talata mo? Meron, wala? Honestly. Parang Letra po letra, meron? Hindi, teka lang ha. Ano bang budyong dito? Tawag ito? Nag-i-echo. Hindi, wag ka na manood sa live, bro. Wag ka na manood sa live. I-off mong live, Mon, i-off mong live. Nanonood ka yata sa live. Magpipidback yan, magpipidback yan. Feedback yan dito. Sige, okay na. So, babasahin mo ulit, bro, Alvin, ulitin mo yung tanong mo. Ulitin ko lang tanong, categorical, ang may rule tayo na yes or no muna bago mag-explain 15 seconds. Ang tanong ko sa iyo ay simple, payak, at very madali lang maintindihan, maunawaan. Yung tema mo, Brad Mon, letra po letra, meron ba yan ayon sa Biblia na rebulto ng Katoliko, hindi mahalaga? Yung rebultong Katoliko, may letra po letra ba o wala? Pakahulugan mo lang. Yes or no? Ito sagot ko. Wala. So, mag-explain ako. Kasi, ang binigyan ng Biblia, mga katangian ng Diyos-Diyosan. No? Hindi pangalan ng reliyon ng may Diyos-Diyosan. So, ang binigyan ng Biblia, katangian ng Diyos-Diyosan. No? So, Okay, time. Next question. Nasa ko na yung awit. Time. Next question. Okay, time na Magbon. Salamat naman sa pag-amin mo na wala letra po letra. Sunod na tanong. Di ba kung walang letra po letra, lumalabas, nagbibintang ka ayos sa Exodo 20:16? Yes Hindi or yung no? bintang. Hindi. Kasi, may ebidensya ako. May ebidensya ako, pinakita ko sa iyo kanina, yung rebulto ni Mama Mary. Yun, hindi yung bintang. Hindi na kailangan ng letra kasi may ebidensya na. No? Aktual na ebidensya ito, bro Alvin. So, hindi mo ito pwedeng ikaila. Yan ang sagot ko. Saan sa mga katikismo namin, Brad Mon, na yung rebulto namin dyan, ginagamit mo Santa Maria, dinidiyos namin yan, meron ka sa katikisim namin o nagbintang ka lang? Yes or no? Ito nga bro Alvin, itong sagot ko. To see is to believe. No? The picture speaks louder than words. Wait lang, Mon. Meron na tayong ebidensya. Mon. Pag narinig mo yung boses ko, tigil ka lang saglit. Ang tanong niya, yes or no. Mag-yes ka muna, then magpaliwanag ka. Para, categorical kasi yung tanong niya. Based on the catechism po, Mr. Moderator. Okay, based on... Based sa catechism namin, Mr. Moderator, meron ba kaming tinuturo na may mga rebulto namin, pati yung picture ko mismo ni Brad Alvin Gitamondok na naka-flash dyan sa Facebook ko, meron ba kaming turo na mga Diyos namin yan? Meron o wala sa katikismo? Yes or no? Categorical muna. Okay, sasagot ako ng no. Kasi, sasagot ako ng no. So, pwede na ako mag-explain ano. Ang sagot ko, no. Bakit ka mo? Hindi ko pa nababasa ang katikismo. No, may 20 seconds pa ako. Okay. Hindi ko pa nababasa ang katikismo. Pero meron ako ditong ebidensya. Hindi ito litra. Mas mahigit pa ito sa litra kasi may ebidensya ito. Actual ito na ebidensya. Meron pa akong picture ng Papa na humalik sa rebulto. Okay, time. Next question. Sunod na tanong, Batmon, meron naman ako ditong picture ni Daniel Rason at ni Soriano. Ibig sabihin, magdadala ko ng picture tapos pukpukin mo ko, ipakita sa video. Ibig sabihin na, tama ng akusasyon ko na nag-Diyos-Diyosan ka? Yes or no? Hindi. Sa unang-una, hindi yan binalita sa TV na lumuluha yan. No. Ang pinakita ko kanina, yung binalita sa TV na itong mamamiri na rebulto ng babae na simento, lumuluha daw po. Yung pinakita ko lang sa kanina na itong hindi yan totoo kasi pinupok ko na nga sa ulo, hindi lumuha ng kahit luha na lang na tubig. Okay, time. No. Next question. Sunod na tanong, Badmon, Sige. hindi mo ba aminin na inamin ni Soriano sa video na dyan sa YouTube na siya ay Diyos din? Aminin mo yan, yes or no? May video ako dito. Ang sabi ni, walang sinasabi si Bradley na Diyos siya. Ayaw nga magpatawag na pastor yun eh. No, Diyos pa kaya. Ibig sabihin hindi mo aminin? Hindi ko aminin.
Paano ko adminin yan? Wala sa turo namin yan. Hindi ko pa narinig yan na sinabi ni Brad Eli na Diyos siya. Okay, Wala time. Time, next question. Yan ang sagot ko. Ibig sabihin na ayaw mo tanggapin yung salita ng puno niya. Sinabi niya, kung ang Diyos kasama ko, pati ako, pati ako, Diyos na rin. Ayaw mo yung tanggapin? Nandyan sa video, napakaliwanag. Pati ako, Diyos na rin, sabi niya, siya. Yes or no? Alam mo, Alvin. Yes or no muna? Yes or no? Hindi ko tatanggapin yan. Hindi ko tatanggapin yan. Hindi, sabihin mo lang, Mon. Yes or no muna yung tanong. Kung wala kang masasagot, sabihin mo hindi ko sasagutin. Or pass. Okay. Sige, no. Hindi mo tanggapin. Sige. Sunod na tanong. Ibig sabihin, yung sinabi ng puno niya na si Brad Eli, nagsinungaling pala siya. Hindi niya sinabi yon para sa'yo. Kaya nag-negate ka Ayaw mo tanggapin. So, nagsinungaling pala siya. Yes or no? Unang-una, hindi ko masasabing yes. Ang masasagot ko, no. Hindi siya sinungaling. Unang-una, hindi ko pa napapanood yung video na yan na sinasabi mo. No? Kasi ang napapanood namin, ayaw niyang magpatawag ng pastor. Lalo na magpapatawag siya na Diyos. Okay, next question. Sige. Sunod na tanong, di ba tinalata ni Soriano sa Juan 34, yun din ang talata ni Brad Jaime Sulaba, na pag dinatdan daw ng salita ng Diyos, Diyos na rin. Tanggap mo yan o hindi? Yes or no? Tanong mo kay Brad Eli yan kasi hindi ko yan nilinatag na yun. Doon ka magtanong sa mga inilatag. Sagutin mo lang ako ng yes or no, Mr. Moderator. Hindi ko yan nilinatag. Unang-una, hindi ko yan. Huwag ka na mag-explain. Huwag ka magtatanong at Bro Alvin ang hindi ko inilatag. Nasa rules yan. Hindi, may right ako kasi sinagot mo na ako kanina Sunod-sunod na to, di ba, Mr. Moderator? Hindi. May right ka Mr. Moderator? Hello. Teka muna. Kaya nag-object ako sa moderator, Mon. Teka muna. Mr. Moderator, may objection ako. Ano yun? Di ba tama yung mga sunod-sunod na tanong ko kasi sumagot na siya kanina, di ba? Di ba, Mr. Moderator? May sinagot ka ba na bro? Mag-object din ako, counter-objection din ako. No. Okay, pause the time. Nasa rules ng DIBCON na magtatanong ka ayon sa inilatag. Okay, Bro Alvin, paki-rephrase mo yung tanong. Okay, next question. Next question. Ibig sabihin, dito tayo sa Biblia. Itong Isaiah 44:8, tinalata mo, Salmo 115. Meron ba dito letra por letra na Katoliko, ribulto? Meron, wala? Yes or no? Wala. Paliwanag ako. Bakit wala? Kasi nga, lumitaw yung pangalan Katoliko, inimbento yan ni Ignacio, patay na ang mga apostol. No? So, hindi pangalan ng reliyon ang binabanggit dito, kundi katangian ng Diyos-Diyosan. Okay. Katangian ng Diyos-Diyosan. Next question. Kaya aminin mo talaga yung pinatungkulan dyan ni Propeta Isaias, mga Diyos-Diyosan niyan ng mga pagano at hindi ng Katoliko na Kristiyano. Wala pang Katoliko noon sa panahon ni Isaias at ni David. Aminin mo, yes or no? Aminin ko. Kasi nga, wala pa ditong Katoliko. Pero itong kinagagawa mismo ng mga unang tao na nalilatala dito ni Prophet Isaiah, ito din ang ginagawa mismo ng Katoliko. Okay, next question. Ngayon may pinapakan din. Next question na lang, Mon. Next question. Makinig ka sa moderator. Next question. Next question. Sunod na tanong, inakusahan, base sa talata ng Isaiah 44 at Salmo 115, inakusahan mo kami, mga pare, Santo Papa, pati na apologists, na mongoloid at abnormal. Meron ka bang mababasa dyan, letra po letra, mongoloid abnormal? Hindi nga O kailangan. dinagdagan mong Biblia? Hindi nga kailangan letra por letra ito. May picture ako, pinakita ko na sa iyo kanina pa. No. Yung tanong ko, yes or no, categorical, kung meron ba nakasulat mongoloid at abnormal o dinagdagan mo lang, napakaliwanag, yes or no, o dinagdagan mo lang. Categorical, yes or no. Sagot mo na yes or no, tapos explain. Teka ha. Para bakit ganito? Ulitin ko kasi sabi mo kanina, atay sa Isaiah 44:8, abnormal at mongoloid, yung gumagawa niyon, minention mo Santo Papa, Pari, at kami mga apologists. Kaya yung letra po letra na mongoloid, abnormal, mababasa ba dyan sa Biblia? Aminin mo na lang kung wala, na dinagdagan ko ba Dalvin kasi ganito.
So, sa Meron sagot ako, wala? Yes or no? Categorical. Yes or no muna, bro. Wala daw, wala. No. Wala. Wala mabasa sa litra. Sa litra per litra. Pero meron akong ebidensya, katotohanan na ebidensya. Ito, Papa, humahalik sa rebulto. Ito, Papa, humahalik sa rebulto. Ito, rebulto. May mata hindi nakakita. So, Diyos-Diyosan ito. Hindi na kailangan litra per litra. The picture speaks louder than words. To say is to believe. Yan ang sagot ko, Mr. Alvin Kitamundok. Okay, next question. Last question, bro. Last question. Hindi mo ba alam, Brad mo, na may talata sa Biblia na merong letra por letra, monumento o rebulto ni Kristo ng Panginoon? Alam mo yun o hindi? Sa Isaias. Alam mo hindi? Monumento ni Kristo. Linawin ko. Monumento ni Kristo. Ng Panginoon. Ng Panginoon. Ng Panginoon. Yes. Monumento. Sagot Alam mo yun mo. o hindi? Sagot. Ito sagot ko ha. Hindi ko pa nababasa. Okay. No. Pero ang Diyos, pag sinabing Diyos, yun yung linuluhuran. Okay, salamat mo, no? Salamat, Brother Alvin. Okay, dako naman tayo sa unang tindig ni Brother Alvin. Negatibo ng... Teka muna. Wag mo na panoodin yung live, bro, para hindi tayo feedback. Sige. Kaya nagpipidback. Admin Cisco, kaya nga nagpipidback kasi bukas na yung yung ano niya. Nagpipidback on. Wag i-off mo muna yan. Paki-mute mo na mon kasi magsasalita ako eh. Time ko to. Okay, I-off mo na. Kahit manood ka dyan, pero i-mute mo para hindi pumasok yung Okay, yung audio ng video natin. Okay, ready ka na, Bro Alvin? So, Admin Cisco, I'm ready na. Okay, hindi tayo makabala. Okay, 15 minutes starts now. Maraming salamat, Mr. Moderator. Sana marinig ako dyan. Medyo mahina yung signal ko. Sana tulungan ako ng mga kasama natin na i-mute muna. I-feedback yung salita ko eh. Hindi ko alam kung bakit ganito. O ngayon, dito tayo sa debate ulit. Sa Isaiah 19:19, napakaliwanag dito. Si Yahweh ay pagpatayo sa ipto ng isang altar at siya'y pararangalan sa anong pamamaraan ang pararangal kay Yahweh ng Diyos, ng Panginoon. May altar. Siya'y pararangalan sa pamamagitan ng isang haliking bato sa may hangganan ng lupay. Bro Alvin, bro. Wait lang. May feedback talaga eh. Ayaw. May nagmamonitor kasi yan ng video na live. Tapos nakikinig, tapos sa kabukas yung loudspeaker. Oo. Yan, okay na yata. Oo, ganyan yan eh. Ako nakasilpon lang ako, naka-headset ako. Hindi, wala akong dito. Mon, sa'yo yun. Pakimute muna, Mon. Nakikita ko dito. Mag-mute ka Pakimute muna. Nakikita dito sa monitor sa'yo nang gagamit feedback. Pakimute yung... Okay, Bro Alvin. Sayang oras eh. Bro Alvin, ready ka na uli? Resume time? Yes, Mr. Moderator. Yan, okay na. Sige. Binasa ko sa Isaiah 19:19, isang uri pala ng pagpaparangal kay Yahweh ang paggawa ng isang haliging bato at isang altar na para sa kanya. Isaiah 19:19. Ito yung tinutukoy ko na hindi alam ni Monmon at ng kasamahan ng MCGI, itong talatang ito. Tinanong ko sa kanya, hindi pala niya alam. O magdedebate tayo, dapat alam natin ang lahat ng talata ng Biblia, lahat ng pasikot-sikot ng Biblia, lahat ng kanto at iskina, ng mga letra po letra, tulad ng Iglesia Katolika, alam lahat ng Biblia eh. O Isaiah 19:19, sali ng The Holy Bible, Douay-Rheims Version. In that day, there shall be an altar of the Lord. Sa araw na iyon, merong altar para sa Panginoon. In the midst of the land of Egypt. Ano pa, bukod sa altar, to the Lord. And a monument of the Lord at the borders thereof. Meron ding monumento o rebulto ng Panginoon. Sabi ng magandang balitang Biblia, itong haliging bato na monumento pala at rebulto, Isaiah 19:19, pamamaraan ng pagpaparangal kay Yahweh. Ito si Monmon, walang parangal kay Yahweh, walang altar eh. Hindi ka sumasambit ng Yahweh eh. Tapos wala ding rebulto, walang monumento, walang haliging bato. Sa original Hebrew at sa original Aramaic, ang translation, ang original talaga nito is masebot. Ano yung masebot? Meaning, literally, a monument.
that refers to the figure of the person being made unto its monument. Ibig sabihin, yung monumentong ginawa, talagang kahawig, kamukha ng tao na pinapatungkulan doon. Yan yung masibot sa Hebrew and Aramaic. Hindi alam din ni Monmon kaya bago pa to, hindi nga alam nila Ilipin. At sila ni Totoy, lalo na si Monmon na baguhan. Isa, 19, kaya laglag na agad. Kasi ang tema, letra po letra, papatunayan kasi affirmative side siya Meron akong karapatan magtanong kasi sola Biblia si Monmon at ang MCGI, pati ang puno niya. Letra po letra, sola Scriptura, sola Biblia. Ngayon si affirmative, gusto ko sana ako affirmative para ako magpatunay. Gusto niya si affirmative. O ngayon, pagtanong ko siya down, namin naman pala niyang walang letra po letra. So lalabas dyan, lalagyan mo ng ribulto ng Katoliko. Wala pa namang Katoliko, namin din niya sa Isaiah, sa Salmo at Awit ni David, wala pang Iglesia Katolika. So lalabas, gumamit ka ng Old Testament, wala pang Katoliko, pagbintangan mo kami. Masama yan mo, Exodo 20:16, huwag kang magbintang ng maling patutuo at sinungaling na patutuo sa iyong kapwa. Masama yan, mortal sin yan. One of the great grave and mortal sin against the Decalogue, the Ten Commandments in Exodus chapter 20 verse 16. Kilaglag ka mo, kayong tema mo, nilagyan mo pa, abnormal. Para ka lang makapanira sa papa namin, matalino yon si Pope Francis mo. Wala pa si Soriano sa kalingkingan noon sa theology. Wala pa hindi naman kayo nag-aral ng theology. Kaya wag mong sabihin, abnormal ang papa. Doctor of Divinity yun, mga obispo namin. May mga pari namin, Doctor of Dogmatic Theology, Doctor of Biblical Theology. Ako, apologista ako. Nakatapos ako ng pag-aaral, Hebrew, Greek, and Latin sa seminaryo. Seminary trained ako Ikaw, hindi mo nga alam ang mga Biblia translation. Lalabas dito sa pamantayan mo, ikaw pala abnormal. Ikaw din mongoloid. O ngayon, nagsabi ako sa'yo, nagtanong ako sa'yo, meron akong picture dito ng puno mo sa Bible Exposition. Picture talaga sa kasi Daniel Rason, dalawa sila. Di ba ito, inamin naman ni Eli Soriano na siya ay Diyos? Nandun yan sa video, sabi mo, hindi mo alam. Hindi ko na problema pag hindi mo alam yun. Kami, alam na, matagal ng panahon, o baka na lang, nagmaang-maangan ka dyan. Kunwari, hindi mo alam, tapos pala, alam mo. O ngayon, para lang makalusot, maghugas kamay ka na, hindi mo alam. Lalabas, kalaban mo pala si Brad Jaime Sulaba. Si Brad Jaime, honest yan na tao hindi yan dishonest. Kaya nga sa pagtanong sa kanya ni Brad Mel, kasama kong Catholic defender, Brad Jaime, di ba inamin ni Soriano, Diyos siya? Hindi ibig sabihin ng larawan niya, Diyos din. Puro amin yan si Jaime. Paano mo yan matuwid ngayon? Sabi mo, itutuwid mo sa debate natin. Paano mo matuwid? Hindi mo rin alam yung sinasabi ni Soriano na puno mo dyan sa video. Inamin mo ngayon, hindi ko alam, Brad Alvin. Manood pa ko niyan. Wala, natalo ka na dito. Kasi dapat magkipagdebate ka. Correct mo yung kasama mo si Jaime Sulaba, alam mo na yun. Alam yun ni Jaime, kaya nga anis si Jaime. Aral at doktrina yan, sabi ni Soriano. Kung ang Diyos kasama ko, pati ako'y Diyos na rin. Pasigaw nga Hindi naman pabulong yun para magkamali tayong pagkakakinig. Lahat Iglesia ni Cristo, pati ito si Admin Sispo, nakarinig yan Napakaliwanag yan, pati mga walang Diyos. Mga walang pakialam yan sa mga Kristiyano, pero narinig nila. Hindi naman mga bingi, mga tao dito sa Pilipinas Hindi naman mga Mongoloid at mga abnormal. Ikaw yata dito ang parang mukhang abnormal kasi narinig mo tapos ngayon maghugas kamay ka. Lalabas abnormal ka. Napakaliwanag ng pagsigaw ni Soriano sa video. Sabi niya, kung ako, kasama ko ang Diyos, di ako Diyos na rin. Hindi tinutulan na Jaime Sulaba at ang ibang mga MCGI dyan, ikaw lang ngayon ang tumutol ngayon, ang sunod na tanong, itong picture ko, Diyos-Diyosan din pala to. Kasi nga, umamin si Soriano na Diyos. At hindi lang si Soriano, pati si Jaime, pati lahat ng MCGI, mga Diyos din sila. Kaya dinata ng salita ng Diyos. May talata ba? Aral nyo na ng doktrina. John 10:34-35, huwag kang maghugas kamay. Hindi ka pwede maghugas kamay dito na piling inosente ka. Hindi ka pwede mon ganyan mon. Kasi nangyari na yan Meron na yan, matagal na yan. Ganyan ang nangyari. Hindi mo pala alam. Alam mo, alam ko, alam mo. Alam namin na lahat dito na alam mo. Huwag kang magmaang-maangan dyan na hindi mo alam. Alam mo talaga, hindi mo lang aminin kasi mahuhulog ka sa bitag tulad ng pagkahulog ni Jaime Sulaba. Hindi mo nga makorek Yan ang ibig sabihin, itong
debating ito, walang saysay ito kay Jaime, matatawa ito sa Jaime kasi palabas mo, patunog mo, patutsada mo, ikukorek mo siya, ituwid mo, wala kang natuwid dito. Ikaw nga mas laglag dito kay Jaime eh. Kasi bakit mo? Dishonest ka eh. Hindi ka makatwiran, hindi ka makatotohanan. Si Jaime, kaibigan ko yan, Cebuano yan, makatotohanan yan. Pag sinagot na talaga, categorical, kahit naman alam niya maipit siya, sagutin na kasi yun naman talaga katotohanan tidigdang kagpuno ninyo eh. Kasi sagutin mo talaga, Diyos. Yung dadalan Brad Alvin ng salita ng Diyos, Diyos na rin, pati ako Brad Alvin, Simon Mondi, Diyos na rin. Anong reklamo mo dyan Brad Alvin? Ganyan sana ang maliwanag at matapang na tagapangaral na pag nagdidiskusyon at nagipagtalakayan. O di ba? Aminin mo, huwag kang matakot, iaral mo yan eh. Paninindigan mo salita ng puno mo. Hindi ngayon natatakbuhan mo yung puno mo. Siguro wala ng puno mo kasi takbuhan mo na lang eh. Hindi naman yun makapagreklamo. Ayan eh, nabibisto tayo dito, nabubuking tayo ng paninindigan natin, wala sa Biblia. Mantakin nyo, Diyos siya. O Diyos sila mga MCGI. Talata nila, John 10:34-35. Kasi hindi daw mabubuwag ang kasulatan. Ibig sabihin, Diyos talaga sila. Marami na silang Diyos. Lahat pala ng mga picture nila, mga mukha nila dyan, pati ito sila, pati picture mo dyan mo sa bahay mo, Diyos-Diyosan pala yan. Walang halaga yan sa mata ng Diyos. Ikaw pala dyan lalabas abnormal mong balay. Basahin ko ngayon, Badmon. Matatamaan ka dito ng bomba mo, pinaputok mo, hindi ang Katoliko na tamaan eh. Kasi wala namang kaming angkin na si Brad Alvin Gitamundok, apologies, Diyos ako. Walang ganyan. Ang sa tupapa ng Roma, hindi sinabi, Diyos ako, tulad ni Soriano, at tulad ni Jaime. Walang sinabi ang mga pari namin, mga Diyos kaming lahat, ang dami na naming Diyos dito. Walang ganyan mon, kaya natamaan ka dito, basahin ko ha, natamaan ka. At ang puno mo, at ang organisasyon mo. Isaiah 44:9, walang kwentang tao ang mga gumagawa ng ribulto. Kasama na dyan mga larawang inanyuan, ribulto, hindi lang ribulto. Larawang inanyuan, mayroon ba kayong mga picture, mga streamer ng puno mo? Meron! Kasama na dyan, at walang kabuluhan ang mga Diyos-Diyosan kanilang pinalagan. Diyos-Diyosan talaga, umangkin na Diyos, hindi naman tunay na Diyos. Sa amin, hindi dito papasa sa Katoliko ang pamantayan ng letra po letra na nakasulat kasi Diyos-Diyosan kanilang pinapahalagan. Wala naman kami pagpapahalaga kay Santa Maria at mga santo at mga larawan, pati yung larawan ni Kristo bilang Diyos mismo ang larawan, ang plastic, ang papel. Kayo Diyos, kayo Kayo yung picture nyo, Diyos-Diyosan talaga yun, kaya kinikalala ng Diyos ang puno nyo at mga kasamahan nyo. Kayo yung nasabugan dito. Basag kayo dito sa talata nyo. Napakaliwanag. Kaya pala ngayon, ikaw at ang puno mo at kasamahan mo, mga bulag at mga hangal na sumasamba sa mga ito, diyan naman talaga kayo nanalangin sa harap ng video, ng puno nyo. Kahit wala na nga yung puno nyo dyan, hindi naman, pre-recorded naman yan, hindi live. Sumasamba kayo dyan sa harapan yan. Diyan kayo nanalangin. Diyan kayo nagpatira pa sa harap yan. May umiyak-uyak pa dito sa Cebu. Nakita ko, nagpatira pa sila Umiyak-uyak pa yung MIC. Huwag mong tutulan yan. Kaya sila ay mapapahiya. Ayan ngayon, napahiya ka ngayon. Si Brad Alvin Gitamundok, Chief Roman Catholic Apologist, napahiya ba? Natatawa nga mga Katoliko dito. Walang napahiya sa amin dito. Kasi hindi ito ma-apply sa amin. Sa inyo ma-apply ito. Kaya buong chapter ito, ma-apply ito sa inyo Isaiah 44:9 hanggang 18. Kayo to Ang mga taong gayon, kayo, ang puno nyo, ang grupo nyo, samahan nyo at iglesia, ay mga mangmang. Dinagdagan mo pa mongoloid, abnormal kayo pala yun. At hindi inunawa ang kanilang ginagawa. Lahat ng coordinating center nyo, may video, may naka-live stream dyan. Dyan kayo nagsumasamba. Kung hindi kayo sumasamba dyan, i-off nyo yan. Madali lang yan, magtalikod kayo dyan, huwag kayong umarap dyan sa video ng puno nyo. Nakaharap kayo dyan, mga mata nyo lahat, nakatutok doon huwag kayong magsinungaling. Kayo mga mangmang at hindi inunawa ang kanilang ginagawa. Tinatakpan nilang kanilang mga mata at sinara ng isipan sa katotohanan. Napakaliwanag din, ikaw natamaan dyan, pati ang Salmo 115, 3 hanggang 4. Kasi nga, sabi ko sa'yo, itong picture ni Soriano, ipabidyo ko rin to, pukpukin ko itong mukha ni Soriano. Di talo ka na, ganun din pala. Nakareklamo ba ang mukha ni Soriano? Pati si Bes doon sa Brazil. Magrereklamo ba? Wala siyang magawa kasi picture niya dito.
May Diyos-Diyosan pala to pag ganyan. Kaya tanong ko sa'yo, magdadala lang tayo ng kaninong picture tapos pupukin natin. Tapos hindi makalaban yung picture, hindi maluluha. Ibig sabihin, Diyos-Diyosan na agad. Ay, huwag ganyan. Maling pamantayan ng ganyan. Sa'yo lang yan. Wala yan sa Biblia. Sa Biblia, pag pukpukin mo yung mga larawan at tribulto sa templo ng Diyos, kaaway ka ng Diyos. At dito, doble mangmang ka, doble mongoloid ka, at doble abnormal. Basahin ko. Makinig ka mo para matuto ka sa chief apologist. No, swerte ka, pinatulan kita. Sabi na makasama mo, Brad Alvin, huwag mo yang patulan si Monmon kay wala palang alam. Hindi yan marunong magdebate. Pag pinatulan mo yan, hindi ka professional. Sabi ko, wag naman. Kasi democratic country tayo. O kung pinatulan ko kayo, wala naman kayo, hindi naman kayo college graduate. Patulan ko rin si Monmon, okay lang. Hindi na mag-usap niyan, huwag na kayo makialam dyan. O ngayon, Mon, matututo ka ngayon. Nawala yung nawala si Bro Alvin. Bro Alvin. Nawala. Matras yata, matras. Bro Alvin. Pause the time, pause. Nako. 17% na lang pa naman ako. Oo. Mr. Moderator, sorry for may mahina na signal. Okay, last 2 minutes, bro. Last 2 minutes, sige. Okay, maraming salamat po, Mr. Moderator. Before you last two, Monmon, pag-mute mo na. Nagpipeedback pa rin. Okay, patuloy na ako, Mr. Moderator. Sige, go ahead. Hello? Go ahead. O dito, napakaliwanag. Salmo ni David, awit 74, talatang 5 hanggang sa baba. Ang lahat ng nasa loob na yari na makahoy sa iyong templo, magmula sa pintuan mo'y sinibak at pinilakol. Ang lahat ng inukitang mga kahoy sa paligid, ibig sabihin ng templo, pinalakol at dinurog ng kaaway na malupit. Ay, malupit ka pala na kaaway at para puno mo, Mon. Ang iyong banal na santuaryo ay kanilang sinigaan, sinunog. Nilapastangan nila at winasak ang templong banal. Ay mo, sa templong banal, may inutikitang mga kahoy, may mga larawan, dinurog mo. Tulad ng ginawa mo ngayon, pinukpok mo ang mukha ni Mama Mary sa picture niya, dyan sa ribulto niya na maliit na satwa. Ngayon, dito, doble nga kayong abnormal at doble na mongoloid dahil dito sa talatang 20, sabi dito, huwag mo sana silang tutulan na yung mga lingkod, maiwan na kaaway, na ang kamay walang taros. Ngunit yung gunitang nagtatawa ang mga kaaway, yung mga masasamay dumudus sa iyong pangalan. Kasamaan pala yung ginagawa mo, Mon. 71-22, huwag mo sanang itutulot na ang api mapahiya. Bayaan mo ang ngalan mo'y purihin ng dukha at aba. Kami iyong ipaglaban, aming Diyos, bumangon ka. Pagmasdan mo yaong hangal na maghapong nagtatawa. Ayan, mga hangal pala kayo, doble abnormal Abnormal pa kayo sa Salmo 115, abnormal pa kayo at mongoloid sa Isaiah 44, 9 hanggang 18. Doble abnormal pa dito kasi sinira niyo mga larawan sa templo ng Diyos, awit 74, 5 hanggang 10, 20 hanggang 22. Mga hangal na naghapong nagtatawa kayo sa mga ribulto ng Katoliko na wala namang pinagbawal dyan sa Biblia. Kasi hindi naman pinutungkulan niya ng mga Katoliko, mga Diyos-Diyosin lang sa mga pagano ng bansa, sa labas ng Israel. Kaya doble ka mo Ikaw pala ngayon at ang puno mo namang kina Diyos siya, okay, ang time. mga abnormal at mongoloid. Okay, salamat, Bro Alvin. Time. Okay, narinig nyo ang stand ng negative side na si Brother Alvin Getamundok ng RCC-CFD. At sa topic na patutunayan ko na lahat ng rebolto ng Iglesia Katolika ay walang kabuluhan sa Biblia. Yan ang topic na pinatutunayan ni Monmon. Okay, Monmon D. Ready ka na for your 10 minutes cross-examination. Apo. Okay, pwede na magtanong? Okay, tanong. Okay. Ito una kong tanong, Bro Alvin. Kanina binasa mo yung nasa Isaiah 19:19 na sabi mo nagpatayo ng altar para parangalan. Yes, ang tanong ko dito, kulit na yun. Okay, ang tanong ko dito, niluhuran ba ang mga altar?
Niluhuran ba o Sagot. hindi? Oh, sagot hindi. mo na. Niluhuran ba o hindi? Sige. Makinig ka muna. Sige. Ang sagot ko, oo, base sa talata ng 19 hanggang 21, ginagamit nila sa pagsamba sa Diyos. May samba dito sa talata ng 21. Wait lang, Bro Alvin, wait lang. May nagpi-feedback talaga eh. Paki... Naka-open yung mic ko. Nagtatanong ako. I-off yung monitor, yung video. Okay na? Okay na. Okay na. Okay, Okay na. ah, So, ulitin kong tanong, Brad Alvin. Binasa mo kanina Isaiah 19:19. Ang tanong ko ito, niluhuran ba ang altar? Niluhuran ba o hindi? Sagot, oo, sa pamamaraan ng pagpaparangal at pagsamba. Dito ginamit sa pagsamba, 21. Magpakilala si Yahweh sa Ipsyo. Isa Ipsyo yung monumento at altar. At siya na may kanilang kikilanlin. Anong kikilanlin? Yung monumento. Sasambahin at alalayan ng handog na sunugin. Alam na naman doon sa malayo. Sinagot na kita. Sinagot kita eh. Letra nga eh. Hindi pagpapakilala ang tinatanong ko. Niluhuran ba? Kung sabi mo meron, anong talata yan? Kaya nga, sinagot kita eh. Hindi, walang Intindihin pagluhod. mong sagot ko. Pag ginamit sa pagsamba, hindi ka nga makinig ka muna para magparingganan tayo. Padaanin mo ng sagot ko. Kung may objection ka, address moderator, Mr. Moderator, objection, ganun. Hindi, Bro Alvin, ang tanong niya, anong talata daw na niluhuran yung... Meron nga, Mr. Moderator, binasa ko nga, meron nga, sabi ko, affirmative ako eh, sabi ko, yes, meron. Okay, Tapos binasa kong talata, 21, mababasa dito, ginamit sa pagsamba. Sa 19, pinarangalan. Okay. Kung parangal at pagsamba, kasakop na yun ang pagluhod. Okay, next question, Mon. Tapos na, nasagot na niya. Okay. Dito sa Isaiah chapter 44 verse 9. Ang sabi ito, sabi mo kanina, may mga kaya nga, sabi mo kanina, may mga picture sila Brad Eli. Then, ito tanong ko, sinasamba ba ang mga picture nila Brad Eli? Sinasamba ba o hindi? Sagot, sinasamba talaga yan kasi inangkin nila Diyos sila eh. So, ang larawan ng Diyos-Diyosan. Inangkin ni Eli at Diyos siya eh. Kaya nga doon kayo nakatingin eh. Kung wala si Eli, pwede ba kayo magsamba? Nakatalikod kay Eli, ibastusin niyo sa Eli? Magagalit sa Eli kung hindi kayo nakaharap sa kanya. Okay, next question. Mambabasto niya sa Diyos niya. Okay, sunod mo tanong. Pag sinabing sumasamba, linuluhuran, mayroon ka bang picture dyan or ebidensya na niluluhuran namin yung picture ni Brad Eli? Meron ba wala? Sabi ko, testigo talaga ako, nang pagpasok ko sa ADD Coordinating Center dito sa Cebu, nakatira pa sila, nakaiyak pa doon sa harap sa video. Meron ba o wala? Meron bang ebidensya na niluluhuran namin? Bro Alvin, meron o wala lang? Yung ebidensya Mr. Moderator, sabi ko nga, meron. Ako nga mismo testigo kasi kung sa korte, yung Meron testigo, daw. pwede Meron din daw. yun. Meron Hindi daw, kailangan meron. na larawan lang. Meron nga. Meron ba? Yung testigo ko, ako mismo nakakita. Inak naman ako bulag eh. Siya Nakakita daw. pa sila, umiiyak pa sa harapan ng video ni Soriano. Kailangan ng testigo. Ang kailangan ko ebidensya. Kasi ako meron ako ebidensya na humalik ang papa sa kahoy. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Mon, ang ebidensya daw siya yung Objection, nakakita. Mr. Moderator. Ang ebidensya daw siya yung mismo nakakita. Yun yung sagot niya. Yes, Moderator. Hindi yan ebidensya. Kasama yan sa korte mo eh. Okay. Hindi, kasama yan mo. Huwag kang magreklamo. Next question, next Wala ko question. na nga ebidensya eh. Next question na lang, huwag kang mag-side comments. Hindi, yun yung side comment. Hindi, yun yung sagot niya. Ang ebidensya niya siya mismo nakakita. Okay, next question. Okay, next question. Ito na tanong. Preno-procession ba ang mga picture ni Brad Eli at Brad Daniel? Oo, hindi. Sagot. Preno-procession ba? Saan ka na? Alvin? Wala na naman. Sagot, dinadala ng mga MCJ members mula sa printing press. Oo nga. So, asan na naman ang ebidensya mo? Oo, sumagot ako. Ebidensya na naman na preno-procession namin. Asan? Meron ka ba? Oo, nakita ko mga MCGI. Meron nga. Hindi. Meron nga. Hindi testigo. Sagutin mo ako.
Ira nga, linililaw ko ang tanong ko. Wag mo akong Nilililaw diktahan. ko ang Mr. tanong. Moderator, objection. Mr. Moderator, objection. Ito din siyang hinahanap ko. Mr. Moderator, objection. Then pasagutin mo muna siya. Tapos pag wala siya, saka ka bro Monmon. Sige. Dito ka, Mr. Moderator. May objection muna ako, Mr. Moderator. Ano yung objection? Ang objection ko, Mr. Moderator, kasi in reality, kung real talk tayo, kung sa ebidensya dito sa korte, pwede rin nakita ko at testigo ko. Totoo yung natestigo ko eh. O sinagot ko siya, oo, mayroon. Ba't ayaw natanggapin? Okay. Mon. Ang sagot niya, testigo, ebidensya niya, yung siya mismo siya nakakita. Huwag kang tumawa. Sige. Hindi naman nakita ko eh. Kaibigan ko yung MCGI. Next question. Ito sunod kong tanong. Sabi mo kanina, pagpupugpukin ang mga rebulto, kaaway ng Diyos. Tanong ko, saan sa Biblia yan? Anong talata yan? Anong sitas yan? Meron ba Hindi ka pala nakinig. Salmo 74, 5 hanggang 7, 20 hanggang 22. Mga hangal nga yan eh. Yung sabi ko, abnormal ka at mongoloid ka. Nandiyan yan sa Biblia. Doble ka nga eh. Awit ni David, 74, talatang 5 hanggang sa baba. Tapos 20 hanggang 22. Gusto mo basahin ko? Showdown? Sige, basahin mo. Yung pugpukin ng rebulto, kaaway ng Diyos. Okay. Ito nga oh, ang lahat ng inukitang mga kahoy sa loob ng templo, pinalakol at dinurog ng kaaway na malupit. O pinapugpok nga kasi nga pinalakol at dinurog. Sa 21, mga hangal sila. 22, mga abnormal, mga mongoloid. Kung sasalita mo ba, ikaw pala mongoloid dito. Okay. Sa yung puno mo. Okay, ito sunod ko tanong. Yung tinutukoy dyan na kaaway na sinasabi mo pumukpok, kaninong kaaway yan? Kaaway nga ng templo ng Diyos, so may mga rebulto, may mga larawan, kasi may mga larawan sa panahon ni David at ni Solomon sa templo nila. O sabi dito ng Diyos, ang lahat ng inukitang mga kahoy, ibig sabihin mga larawan, inukitang mga kahoy, pinalakol at dinurog ng yung mga kaaway. O sinong nagpalakol? Ikaw ngayon, nakabidyo ka, ikaw nagpalakol dyan eh. Pinukpok mo ang ulo ni Santa Maria dyan sa statwa niya, di kaaway ka ng templo ng Diyos. Sabi dito, hangal ka, 22. Abnormal at mongoloid. Ikaw pala yun, doble. Abnormal at mongoloid. Hindi, walang ganyan, bro Alvin. Lang yan. Ito sa yung tanong. Bro Alvin, biblical ba ang mga rebulto ng Katoliko? Oo, hindi. Yes. Isaiah 19:19 hanggang 20. Babasa ko dito ng Living Bible Translation. Hindi ito Katoliko ha, hindi ito bias. Meron talang rebulto at monumento, letra po letra. Sabi dito, and there will be an altar to the Lord in the heart of Egypt in those days. And a monument to the Lord. Ay, napakaliwanag. May altar pa, may monumento pa. Sa 21, gagamitin yun sa pagsamba at pag-alay ng handog. Okay, wala kayo, hindi nyo natupad itong hula. Next question. Okay, ito sunod yung tanong. Ito yung tanong. Sino ang pagutos sa mga Romano Katoliko na gumawa ng rebulto ni Kristo? Sagot! Magbigay ka ng pangalan. Utos ng Diyos na si Yahweh ayon sa kanyang propeta na Isaiah 19:21, kaya tinupad namin ang hula ng propeta. Ang Panginoon walang iba, 2 Corinto 4:5. Wala kaming ibang pinipreach kundi si Kristo na Panginoon. Yung Panginoon na gagawa ng rebulto monumento sa Isaiah 19:19. Okay, time. Next question. Next question, man. Ang hinahanap ko talata ng Biblia na nag-utos na gumawa ng rebulto ni Kristo. Yung kabanyan, litra por litra, meron o wala? Yung rebulto ni Kristo, bro. Rebulto ni Kristo. Specific. Isaiah 19:1, Mr. Moderator. Paano na po dyan? Nasa Old Testament yan. Katawag-tawag si Kristo dyan. Hula to. Sa dating na panahon, kahit pa rin ng mga Katoliko. Okay, ang tinatanong sa yung utos, yung nato, Apple. Makinig ka sa sagot. Sagot. Si Kristo, sabi, tutuparin niya ang sabi ng Diyos sa mga propeta, 17 hanggang 20. Ang sabi ni Propeta Isaiah, tutuparin ng Iglesia Katoliko, Isaiah 19, pararangalan siya sa pamagitan ng isang monumento. Okay, time. Hindi tinatanong ko. Pasagutin mo, Mr. Mr. Moderator, nasagot ko ba moderator? Wait lang. Kaya nga let's ulit. Wait lang, ingay. Sino ba yan?
Brother Nash, May maingay. Brother Nash, pa-mute. Yung iba, Okay. labas mo na yung iba. Okay, anong objection mo? Kasi hindi niya sinasagutin ko. Ano yung tanong? Yung hinahanap ko, yung utos. Meron ba o wala yung utos na gumawa ng revolto ni Cristo? Specific mismo kay Cristo. Revolto ni Cristo. Meron ba o wala? Okay, ang sagot niya sa'yo ay may utos doon Isaiah, tinob na mga Katoliko. Ito pa rin ni Cristo. Ito pa rin ni Cristo mismo. Matthew 5:17. May yun ba sa Isaiah ito pa rin ni Cristo? Kasama ba pagawa ng kanyang revolto? Wala nang oras mo. Matthew 5:17. Okay, wala nang oras, no? Tapos na yung iyong cross-examination, Amon. Please always watch the latest convention, okay? See you. Hi, I'm Matilda, and you should watch the Debaters Convention. Please watch the Debaters Convention. Hey guys, please watch the Debaters Convention. Take care guys, bye! Please watch the Debaters Convention. Mga kababayan na nandito sa Pilipinas at nasa iba't ibang parte ng mundo, please like and share Debaters Convention. Meron silang YouTube at meron din silang Facebook page. Ako po si Iba Nasen. Please, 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 palike and share po.